Balikan po natin po ang balita patungkol po doon po sa quiet quitting and quiet cracking na lumalalang sitwasyon sa ilang mga opisina at kumpanya according yan sa isang psychologist. Para sa detalye, balikan natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Patuloy na lumalala sa mga opisina ang quiet quitting at quiet cracking, mga tahimik na anyo ng disengagement na nakakaapekto sa productivity at mental health ng mga empleyado ayon sa isang psychologist. Sa panayam ng IFM News Dagupan kay Dr. Norly Dumenden, founder at CEO ng Wundt Psychological Institute, ang quiet quitting ay paggawa lamang ng minimum sa trabaho dahil sa kawalan ng gana. Samantalang ang quiet cracking naman ay mas malalim na emosyonal na pagkapagod kung saan nawawala na ang koneksyon at malasakit kahit nagtatrabaho pa. Ang quiet quitting from the word itself, no, quietly na nag-quit. Nag-quit saan? Doon sa full engagement, doon sa full na commitment sa pagtatrabaho. In silent cracking, mas inner yung dating nito. It is a state, no, of mind and being. So kumbaga, alam niyo po yung vase o yung porcelain, something like that, na hindi natin, or parang semento na lang, Idol Mark, na dahan-dahan, hindi natin alam na within may mga small cracks na, nagkakaroon ng small cracks. And then kapag malala na, bigla na lang palang babagsak kasi hindi natin nalaman. Sanhin nito ang kakulangan sa suporta at komunikasyon mula sa mga leader, labis na trabaho, hindi malinaw na landas sa karera at kakulangan sa pagkilala. Nagdudulot ito ng burnout, pagbaba ng moral at paghina ng operasyon. Solusyon umano ang bukas na komunikasyon, regular na makikipag-check-in at pagpapaigting ng kultura ng suporta at malasakit. We have to understand na hindi lang din naman pera ang pwedeng pang-recognize sa ating mga workers, kundi yung allow them to, kahit papaano, in a day halimbawa, pwede natin gawing reward yung pagkaroon ng bebe time, break time. And at the same time, managers should also be more aware din dun sa kanilang mga stressors, ano yung kanilang mga personal and professional issues. Kasi para ma-manage nila yon. Kasi kung minsan, pag nag-pile up yung mga personal and professional issues natin as managers, no, there's a tendency na naibabato natin yon or naaapektuhan yung relationship natin, yung management style natin dun sa ating mga tao that may trigger, no, or that may switch yung kanilang button to quiet quit or to quiet crack. Babala naman ang mga eksperto, pakinggan ang katahimikan sa opisina dahil ito ay maaaring sinyalis ng mga empleyadong unti-unting nauubos. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.